Oh my God, andito na siya. Andito na hinihintay ko. Okay na. Mukhang lim na lim ko. Ang sarili man natin. Thanks. Bye-bye. Salamat. Gabing-gabi na. Oh my God. Haggard na haggard pa ako. Galing pa kaming Quezon kanina. So, ito na. Ito na yung hinihintay ko, look. Pero, aside sa kinikilig ako, guys, mas kinakabahan ako. Kasi hindi alam ni B. Oh my God. Hindi ko alam kung ano magiging reaction niya. Kung magagalit ba or matutuwa. Ay, hindi ko talaga alam. Good luck to me. Parang feeling ko hindi right mood tonight, hindi right time. Kasi napagod si B sa pagpapatulog dun sa kay MJ at napagod si B dun sa biyahe. Kasi uwian kami ng Quezon kaninang umaga. So, pagpapabukas na lang natin dahil nasa kwarto na rin yung dalawang bata. Tulog na. So, pag inopen up ko to, na baka magising pa, lalong magalit. So, guys, good luck to me. Good luck to me tomorrow. And sana makatulog ako ngayong gabi. Good morning! So, ayan, kagigising lang. Katatapos lang namin mag-breakfast. Well, umahanap pa ako ng buwelo, guys. Yung bag nasa baba, hindi ko pa maiakyat. And, actually, hinihintay ko rin siyang umakyat. Nanonood sila ngayon ng TV sa baba kasama ng mga bata. Oh my God. Hindi ko talaga alam kung paano ko sisimulan. Unboxing mo lang. Unboxing natin. Tingnan mo. Tingnan mo. Dito. Unboxing with B. Ang na-unboxing mo sa akin na ba yan? Pagkatapos. Oh my God. G'day! 25? 20? 25. Cute, diba? Oh, tapos? Ano lang yan. Binigay ng special price sa kanya, Rhea. Installment pa. Mura ba yan? Pagod ako, mali yung mood mo, mali yung timing mo eh. Dapat, di ba? Kagabi ka papagod! Pinagpahinga na nga kita kagabi. Kagabi pa yan naghihintay. Kulit pa ng ulo. Ano yun? Maganda yung 30. Pero yan, mahal Mabigat maliit. nga. Ito magaan lang. Kasya, terno pa oh. Pang formal lang. Hermes na bag, Hermes na bracelet, Hermes na chinelas. Ano, dati yung ano bang masaya sa flip-flop? Siyempre. Flip-flop na bag. Flip-flop na kahit 5. Ano yan? Ha? Alam mo na yun. Mas mura to. Siyempre, maliit lang. Anong brand? Brand. Anong brand yan? Hermes. Oo. Ito nga eh, bracelet lang eh.
Hindi mo na mararamdaman yun. Installment naman. Sige, punta natin. Installment lang ha. Meron mo yun. Hindi mo muna. Maganda. Diba? Kasi yung kulay kakaiba pa. Colbert ang tawag dyan. Marami naman akong malalaman dyan. Hindi cute. Unboxing ko to ng maganda. Mamaya. Tapos, for sale. Hindi, Huh? for sale. Bakit? Papasko muna nga yan sa akin. Pasko. Tapos na ang Pasko. Wala naman. Tapos ng Pasko, wala ka pa regalo sa akin. Oo. Hindi, ito na yun. Iba na lang. Ako sa regalo kita, abot pa. Hindi, okay na yan. Tapos na yun. Order na. Hindi na ibenta. So, ayan, napanood nyo na, di ba? So, naloka si B, nawindang siya. Alam nyo ba na habang kumakain kami kanina ng lunch, hindi pa rin siya mag-get over. Tinatalakan niya ako habang kumakain kami. And then, ito, nag-post siya sa Facebook niya. Ito yung pinost niya. Sinabi niya, hashtag, Birkin will break a husband heart. And hashtag, I will have my sweetest revenge soon. Ako, kinakabahan ako dun sa revenge niya na yun. At yung sinabi niya na, ito yung maganda sa sinabi niya, sige na lang, kasi a happy wife is a happy life daw. So, ayun. So, ngayon, tanggap na niya. So, kanina hindi ako nakafocus talaga sa bag. Nakafocus ako dun sa kung ano yung magiging reaction ni Dee. Kaya ngayon, i-unbox ko ulit siya kasama kayo. And this time, ayan. So, mas mapifeel ko na yung presence ng bag. Kasi iba talaga yung feeling ko kanina. As in, ang lakas ng tibok ng dibdib ko. Ang nasa isip ko lang is kung ano yung magiging reaction niya. Kung magagalit ba siya or basta. Ayun. Kaya, thank you Lord. Thanks God. At naging okay naman ang lahat. So, ngayon, i-unbox na natin. Dahil excited na rin ako. Gustong-gusto ko na i-feel yung aking bagong bag. So, hindi na po ako mag-gloves since bag ko naman to and malinis naman yung kamay ko. So, it's okay. Ayan. So, here. So, this is a Birkin 25 in Togo leather. Ang color niya is Colbert. So, ano ba yung color ng Colbert? Hindi ko rin alam yung dati. Sinerch ko lang. Well, nagandahan lang ako sa kulay niya. Because I love blue. Kung napapansin niyo, mahilig ako sa color blue. And also, I love green. Kasi parang it's a combination of blue and green. And, ito na. Tada! So here, ang cute niya, di ba? So this is size 25. So it's a Birkin 25. And in Palladium hardware. Pakita ko sa inyo yung kanyang loob. It's quite small, pero okay lang kasi para hindi siya ganun din kabigat at marami naman ding malalaman sa kanya kahit maliit siya. Spacious naman yung loob niya. Hindi rin naman ako ganun madami maglagay ng gamit sa bag. Kasi ngayon gumagamit na ako ng card holder. So nami-minimize ko yung paano lang yung ilalaman ko sa bag. So, here. So, tingnan natin yung loob. And ito yung stamp. Diyan sa gilid yung kanyang stamp, serial number. Here, so may kasama siyang, so complete naman siya with the rain cover. Yan, and ito yung kanyang book
booklet. Yes. So, nagustuhan ko itong bag na to, yung color actually. Nagustuhan ko yung color kasi kakaiba. So, wala akong masyadong nakikita pa na ganitong kulay ng Birkin. Yung size, well, pinag-isipan ko talaga ng matagal kung okay lang ba sa akin yung size 25. Since, yun nga baka kasi masyadong maliit. Pero since yun, spacious naman yung loob, kasya na naman ang long wallet sa kanya. So, I think this bag is okay. So, magagamit ko rin for formal occasions. And bihira ko lang din naman siyang gagamitin, syempre. So, kapag may mga special event lang. So, yun. And I'm so happy. Thank you so much to my friend na nagbigay nitong bag. Well, hindi nabigay. Binayaran ko actually. Thank you for the discount. So yun, that's it. Thank you so much for watching and I hope na na-enjoy nyo ang ating video today. Until next time guys, please don't forget to click the subscribe button and abangan nyo po yung ating mga susunod pa na mga video haul. Don't forget to follow us in Instagram and Facebook at LaxOnlinePH and Bag Talks by Annie. So guys, until next time, see you and goodbye!